Manong Nemi. Umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en dasaem ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yo amin nga sa pada papagayam. Manipur ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Masaragan iti Barangay 31, Talinghaan, Sitio Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di manan nga sumangbahay iti programa. Dear Manong Nemi. Kada ito di paghayam nyo ni Manong Yohan Nemi Ruiz. Kumablaw tinibag nga bigat na imbagal daw na imbagang oras karakayam nga sa pada. Hindi karo din mapagayam iruging iba sa dito pagkasalitaan ni pagayam tayong nida. May kaduang pang Mother's Day story kaya may kaduang inte pagpilian para tayo nakapili ti best letter of the first week iti bulan ti Mayo. Saguday nga rin ti surat ti pagkasalitaan ni pagayam tayong nida. Dear Manong Nemi, talo kam lang ang kakabsat Manong Nemi. Siyak tinaw na adjek ni Juju kastamat nga bordek ni Daisy. Doon ka mga babae may salayang nga lalaki. Manong Nemi, manipod idiadan puot ko. Kaslasang ko marik na ti pamateg ti may sang ina. Umapapalak kadagiti daddo mga padak nga ubing Manong Nemi nga nakawaywayada nga mga ramid iti kayat da nga ramidan. Noan yaman ti pagayatan ti ubing kas iti panakiay-aya. Ngayon ni Mama Manong Nemi kasladatay kasadut na nga mga ramid ti rumbeng kuma nga ramidan na para kaniyak para kada kami nga kakapsat. No mapanak iti karuba mi Manong Nemi kat madamada amang mangan. Ay bandak, kas nagagangay sa reta. Ay nida, dakaya balasan ko magatabagat tayo. Nabiinak nana, laumay ka. Ilablabayan nakto ni Nana Kunsing. Ikan na pa iti sidaek ijilabay ko. Lamang kan. Ito to sampay ng inaramid Manong Nemi ni mamati kastoy kanyak kada kami. Nasasya ti biagmingim na Nana Kunsing Manong Nemi ngem na kasla naragragsak da. Naururnos ti pamilyada. Edadan nakem ko Manong Nemi insuro na ko ni Mama noan niya dagiti rumbeng nga ramide kas inauna nga babae. Insuro na kanya kon Manong Nemi no kasano ti agdalos, kasano ti agginaw, kasano ti agluto, kasano ti aglaba. Irin to ta dagiti karuba mi Manong Nemi. Dagiti
inada iti agdalus, dagiti inada manong name iti agluto, dagiti inada iti aginaw, iti aglaba. Gabo nga ta, tamang opisina nga agpadpada, dapapaki ni mama. Kunada nga rin di karuba mi. Kanagpadpada nga, agtrabaho, di ka tinaganak kada kayo. Di ka kumamangalag katulong. Di ka sika. Nida kasi inauna, matirtil ka ti trabaho. Narod na na. Alakit anusa ma. Kadamdamagim kat saan ka nga lumukmag. At ang arangarot, matiltil ka ti trabaho. Tanong sa anak ba't ngagtungpal manong name ka dagiti bilin ni mama. Makaramanak mo iti kedel. Kudot. Uno pungot manong name. Diyan ka nimot ko nakagdalos ka, ha? Ang dalos sakmet mama. Abi nga rin nga nakawarwara pa lang dito eh. Dati nang nakarabragat sa plidam ako pem. Orno sa nagdito gaw. Ginanak mo ito. Ano nga ginana? Agbulbulang lang ka. Ano, dalos ka? No sa anak to agtignay manong name kidil ng tumanin ti bakrang. O na mama! Nagsikit! Nang ruwan na kasta nga saan ko mapupuutan nga kung sila pakisuna. Hindi ko mo silap tinukot tong paan ka na. Buhayin manong name ayaw bagtuman di kakabsat ko at tumulong damat. Amo damat ti tumulong. Tanong saan damat nga tumulong kinipulong ko kini mama. Hey! Jojo! Desi! Natakil kami tayo! Tumulong kayo! Sige, Jojo! Mama, at hindi kita saan nga na inawan nga nanganan. Abi nga kami saan yung inawan numalpas kayo mangan. Sige, Jojo, maparaginaw. Ano nagkutikan? Mama, amamat ti trabaho yun. Takay ko mo, ninadaglugot to yun. Tasikat to, gasong palat. Bautan ka ni, lapigusan ka. Hindi naman mo, hindi na napigusan. Tungpal ka kami ni Nading. Irin to tani papa manong name kaaduan na maladladaw nga agawid. Kat no kasta nga bakasyon manong name umasadag kami nuwaki ni papa. Abay, ta problema yo. Nakaungungat ni mama, papa. Nagtumpal ka kami kadagiti kahit nang imbaga. Apay kami nga saan nga mangalat katulong tayo kat nagsusuldo kayo mat naduwaki ni mama. Amo yun ako. Agbebeso ka trabaho ka mga duwa. Ang manulat sweldo mi. Gagangay mo't lang empleyado kami. Manulat sweldo mi. Agur-urnong kami para iti masakbayan nyo. Iso nga tumulong ka dito nagtibalay. Nakumapi ako mamit no saan nga naungat ni mama. Agkudot, aglapigos, agpungot. Agadahan kami nga tanggit ulo yo ah. Agyaman kayo, tadain na yung mangisuro ka na kayo. Drobeng aramidan nyo. Yung awan inayo. Taon di mangisuro ka na kayo. Pingaroon di kita karuba. Papa, handamat nga pag-ubrahan na kita anak na. Kahit yung mga rod, di hanga makasusuri trabaho. Saan kayo nagreklamo? Edi agbalasita nga manong name nakarkaro man. Tako na ni mama kanyak. Nalalaing ko kumaitan, ta bumalasang kan? Adada ko mga nagagit kan? Ha? Nataggal at ito ulam. Di kasta nga, kinabalasitang mo, mapagkapela makiayam? Sa anak man naman nakiayam, mama. Ano nga rod? Abi nga taka lang sumangpet. Nabrabanang, nagtatrabaho di unang tibalay? Kakasyon ang bakasyon nyo? Sa pag-ubrahan nyo? Mata na, agin na makalawas ang trabaho ak? Doon lang napang ko yung baga kini Helen. At ika nagrason ba ay? Sige dalos ka. Umuam to nagdemorang. Teka glaba. Yapin nga siyakman. Ano yung siyakman? Dahil abam ni Jojo agbumba. Abam ni Daisy nga tulungan na ka. Alan, isurom dikit adem. Insurokan, isurom mo dikit adem. Manong name agtad-tad to dikit iluwak. Tabihatan nga galgal-galak kadikit imurang mi. Nibag, tamasyan met ni Jojo, manong name it isot agbumba. Tadakam nga rodda, naglablaba iti bumba tila uden ti balay. Ni Daisy met manong name sumat ti makamong agdalos. Iti unag ti balay. Kapay nga, agluluwa ka manang.
Dataylot kastoy. Kanam na jay kaskulaak. Kasadar ko. Nakanamnam ay. Kaapay ngamin. Kada katulong da. Sa mesa. Horawang katulong da. Nagagatmat ni mamang na. No istorya ka sa saad tayo. Kada kita kaskulaak. Kakaasi ka pa'y gunada. Hindi ito talaga sa kaskulaak. Kababaki na laki ka nagnamay di balay da. Kahit nakatigasawa natin. Ano nam ay da. Iba't patag ida na kita naganak kadakwada. Kito na, dungdung munda nga ron. Numapanak. Ito sa bali nga balay. Nakasaysya tibiyag na kita anak da. Nagagat na kita amak inada. Dumakkelak lang talawak. Kasi doon umarit pa panam. Makamudita na. Ano lang, gusto ko na ni Papa. Insuro na ka ni Mama. Tapno amam tiramidem. Sa ita, isuro na kami mat ka ni Daisy. Tapno makatulong kami. Basta natari pa busoy na ka na tayo. Nakamadmadi. Kaslaawan ti inak. Ni, sa among ko na hindi. Tadamat awagan ti Mama. Iri man nagdakkel ko manong name nananayo ko ng balasang. Siyempre, adun di kita'y umay ipos, sumurot-surot nga agrukbabman at ikikuta kapintas. Dito manen kadagdagan nagbaling nga strikto ni Mama manong name. Fortune High School lagi din manong name di adaan na cellphone ko. Siyempre, no ada cellphone mo na talagang isulat igamam. May sabi gat ti Sabado manong name. Ada katetex ko. Sinambrot nga takos manong name ni Mama. Ay! Mama, da cellphone ko! Gaga! Lipasin pa na kita trabaho, masanto cellphone ti gamam. Yung magkating-gatangan cellphone, tunukan, di gatangan. Kasapulak man ti cellphone, Mama. Para ti panakikamunit ko, kanina ti classmate ko. Tapnon nga, tapnagdadang nga kayo? Tapnag-iinarem kayo? Kain mo ti barasa ka ng cellphone? Obra, maaming nga obra. Sakbay nga cellphone, ti oramiden, munag gamam. Saan ka ba yan nakadalos? Ni maading mo nga desi taglablaba. Si kamat ito si Madod, gaga. Ni mat Mama. Dapi ko mamat no, ang pintasin niyo, tiba kisarita, kanyak. Balasang ko kun, Mama. Tiki mambayin nga mga bugkaw, kanyak, yung mga bagaking kanyak, ti gaga. Ito mong sit ka? No saan ka ko mga gaga? Agnakam ka. No di mo kahit di mo ongtan. Masapol nga tong pal, may kinibilin. Ulin niyo kumamat ng sayat, kasarita na yata. Ano yung kartikayat mo? Sasayatan ka, dito sa kapag tumbal. Gaman ka ta. Liklikli ka kung di mang bungot kang ka, wano mang kedot kang ka, wano anya. Ewan no kastilot aramidem, si ka, nida. Talagang makaramang ka kanyak. Saan kong to malipatan, tinaramid yung kanyak, Mama. Ano naramid ko kang ka, ha? Kinaranggas yung kanyak. Kinaranggas? Kinaranggas ka di? Ti mangisuro ken ka gaga? Ti mangisuro ken mangibagat ang Diyos ken ngaramidam? Gagaya ka lang nga gaga kanyak. Diyak mo ano sinong gaga ka ta? Ano ko na? Ay, anlay ko Mama! Di na pungutan, balasang akon! Kaya di na pungutan kayo man! Hindi na talaga nga! Agrab-rebel ditirik nakman ng name. Ada ba yung dagiti gundaway nga salud-sudag kini Mama notepud nung anak dako no saan? Katsungmat namat manong name. No saan ka kumangapod nung anak? Binaybayan ka kumalatal or anyat aramidam. Kunaan. Anong isurok kang ka na ito oy? Tapnog nakam ka? Data siguro ti wagas na parang isuryo kanyak Mama. Nasakit para kanya. Kaya nga nga graduara ko niti high school manong name. Kaslakayat kun. Akal pasan the graduation kat ag talawak agis to owe. May sa manong name ni Daisy. Arigidi na singed gaskolak ken kayem ko. Ada ka numot balak da gasta. Takinapudno naman ng name kat ada ka no agsyuman ken kuana nga. Kakanayon nga mangkit-kita ken kuana kasla malablabusan. Nadungo ka nung ti inana.
Ang game da jak human kan kuha na, ti delikado. Nadadamat ti kapunan no apay kahit naragtalaw. Mabutang kanumot nga mangipulong. Kaninanang natikas diyan nga sila daga sa panggap tak human kan kuha na. Di na kanon iturok manong nemi nga adda mapasamak. Masapol kanong nagtignay. Imbaga na kanyak manong. Bukayat mo. Agkuyog ta. Papanan ta. Inta di syudad. Inta di Manila. Inta makigasan-gasat sa diyay. Tsaka mo nang turumbing haramidak tesi. Ang maminsan, kaslaos tumat ni mama. Saan ang gusto ni mama? Abing or kanyak. Nakadungdungo ni nanang kanyak. Nakapaglabayin. Sa mamit, ang yung halaga siya, bugbugkawan nga, bagbagat, gaga kada nanta. Diyan mo, no? Talaga kasi ti karakter ni mama. Awan ba tinanggag ko nga siya at nga panagisarita na kada kami nga kakabsan. Ngayon sa anak mat lang si mursurot kang kuha naman ng nemi, nadamat la pa nagamak ko. Kan masya anak karikiti kakabsat ko. Tama nga mat no awan ako kan isudan ti anadda nga matiltil. So nga sa anak nga, pimana akong kintuloy ti daga sa panggap ko kad nagbasa kiti college. At adaman nga ni sister to ni mama. Imagine manong nemi. Maladaw wakla basit. 10 minutes, di pa nakaladaw kung sumangpet dito'y balay. Kas taunin to ba na ti pa nagsasauna kanya. Nakadadun to ba na nga torpe ka dagaga. Mama, nasakit di kitang sao. Apay nga di ka pulusag naklakim. At dalabasit inaramid ko, so nga naladawak. Napambarla deta. Mabali mo man nga ramidin sakbay nga. Dumteng ti oras nga talaga panagawid mo. Pahala ka. No saan nga dumungay tinasiyat kanyak, baksa ang ka makapaggraduar, at sikog ka din na oras. Mamawan ti pagdanagan nyo. Kapag dadyak to ramidin data. Aduman dagit agar-aram kanyak. Ngay maumpat tinubyo. Dapat lang saan ka pala magkinubnubyo. Mama apay nagbaling kanya stricto kanyak. Manipod adapuot ko kastoy kayo. Apay. Anang isurok keng gada itoy. Kasladam ibalbalis yo. Anang ibalbalis? Diyak pa yung kami nakita ti lulakin lulak eh. Tas ang kayo magkatagad to eh. Tay kamkamang kayo dito eh. Apay, naungot ka di ni lulak? Kada kayo? Kinapud no nabalasan ko, nasapakan no lilatina. So nga saan yung narik na, ti pamatik ti may sagina. Kada estamat yan ti parparik na yung kanyak, di ka agpakaina. Ano to mo? Lukot to yan. Nakasimsimple. No kumata saan kan ngayon suro, kaya't nasawan saan kang ipatpatay. Ngayon natin naramid ko. Sinusuruan ka na sa pa, tapno among tagtrabaho. Ano arte kayat mo? Di mo among tagdalos? Di mo among tagluto? Di mo among taglaba? O repantim lang kuma? Di mo among tumulong, di mo nagtibalay, kasta? Panunutom nga na yung bagtararamidik kan kanida. Pagsaya atam. Aramid da ito ti may isang ina. Istrikto nga ina. Alawan, istrikto ah. Pagsaya atam, nalingag sa oti dakas nga ina. Anak ko maddagas nga magbagak. Imbagak ka din keng kati o kadayo. Gagak, turpe ko na yo. Nga dakas data. Panang ipapangig ko laking katap, di ka sakit hanggang agbaling ang kakaturpe. Di magpindasan naman nun nemi adamat nakam ko. Sud ka po naman nun nemi nan anu saklatan, ti kina-istrikto ni mama, kina-istrikto na kada kami. Kunak tasaan mo lang ang sisya. Baala nan kunak to. Makabagkreto arak lakid di. Dalam trabaho, kawanton ti bibiyang na itang bakit kanya. E di na naggraduara ko manong nemi, narumar ko di board ko, dahil tamatin na mga opisina at matin. Basta, nadak dito balay, kapkabok to opisina. Ano nga gununin ni mama? Isyon trabaho. Ma, siya kon. Siya klatan. Siya kon. Insuro dak nagluto siya nagluto. Aginanakan. Siya kon. Kababay mat kang ka, ma'am.
Nga tubat nga orti posisyon mo ngim siya. No ko magkopasinaan ta, ma'am ko nakken ka. At ang harot gagangayak lang. Namat mama. Uy, nakapag-graduar ka. So nga, nubungkaw ang kasiguro ita, kat talaga nga si kamat sumubalas bungkaw. Baka si kamat hindi pang puot kanyak. May ma. Namat mama. Baka kahit mga balasan, ibalas itan, nagitin ng aramid ko ken ka. Ma, awan tila nanay mo lang ang sakit, tinagin ko na kayo. Gabato maamiris mon. Nga tinaramid ko ken ka, kahit panangisuro. Sino na kita apahalamidi nga kapatadam? Aduda, anat banag da ita? Ni Helen, nagkanakabalasang. Nag-asawa din na oras. Sino ba ita papalam? Ni Telma, oh. Ano ni Telma? Saan nga paglabain ni nanang na? Itang arot at asawa nan. Di na mo maglaba. Mangalag katulong na. Yung bagkata nakaasawa tayo mong opisina, iso nang arod. Mama. Aday bagam? Di yung kahit nga nag-asawa kon? Natalatagan ka ah. Dahil ito hindi kong daway mo, tadang trabaho, mauwan nang nunas kang kumaakit, agurnong kapay. Nakaurnong matan na dahil agar-aram ka niya kay. 5 years na nga trabaho. So nga, saan nga siya kagurnok pa eh. Sino rin nga tao? Yan mamukto ka ta kayo. Inton usong batak. Iso da ito ni Dante manunay mi. Nadanon ko dito yung pisina. Isulatag ka iso na nga baro. Kadakwada nga lalaking kaopisinaan. Idalamok langin nga manakakita kini Dante manunay mi. Makabasagid rik na tikinaisang na. Cute. Guwapo. Ken sila natanang dagiti karaw na manunay mi. Numanin awisan na kagbiryanda kami, numanin na ag-lunch kami, agangay, ag-dinner kami. Ore din na pa na ibagati, I love you kanyak, kem amok, kan mabasak, kadagiti mata na manong nami, tirik na, nagtao diti kaon kan di puso na. Nagsalalod sudak met kadagiti kopisa na, manong nami may panggip kini Dante, at amang ibaga, awampay tinubi na ita. At amang ibaga nga bakla. Ang iyong sama na bakla. Naginggang iti may sa ngarabi manon nemi imayan pimasyara diti balay. Ni papa manon nemi tinang ilokatri daw. Nembaga rabiyo sir. Siya ni Dante, kaopisinak ni Nida. Sumrag ka. Tumanong ka. Nida, dasang ilim. Nangig ko dahi taman ng name. Tadak lang ti asideg. Dante. Good evening. Diyak ka mo, may ka. Nandiyak pa ka. Mabidlang ta, soktak ti badok. Saanan? Okay lang. Alalala panawang kang haritoy. Flowers for you. Thank you. Ang dapat chocolate. Yung pay-pay suma. Tugaw ka. Bagit sumat manong nami, ngagapo ni mama iti kusina. Mahadas ang ilik. Ti Macder ni Dante. Nembaga na biyo, ma'am. Naanak ko namlatan, ang ma'am. Da kayo ti circuit, ma'am. Kaopisina kayo. Ngayon, nakatgatong at lakit iti posisyon ko misuna. Nabaya ako ng pisina. Kat, nasiyat So ni Dante, mama. Ti bagbagam ngagbalin to nga manugang me. Alam ni mama, tala bagbaga na. Amot papat siya ni mama, baka no pumayso. Alagala panawag kay karod. Dito'y manong naming imbagahan at panagayat na.
Saan ko nang pinarigat pa Manong Nemi? Kakalpasan, ti inam nga bulan, inaklon ko ti panagayat na. Gusto ko na ikaw natiragsak na Manong Nemi kat masansanan na nga talaga nag-date kami, dinner date kami. Na mamumunti kiti parents ko. Kaya kiti duwa kaabsat ko. Oh, kanong tungat nga mamamok ti pamilyam. Lumakit mo kalpasan nga kapag dinner ta. Dumagas ka sa diabalay, sakbay nga itulnog ka. Mano kay kakabsat, duwa kam lang. Ni ading ko, babae. Agbasbasa pa lang. Hilda tinagan na. Dapat pa ni mama. Di kahit mga sawan nga okay kayo. Anak okay. Anak kahit mo sawan nga okay. E dubing kayo nga kapsat. Saan kayo nga na-iruman? Ape ko man na-iruman kami. Meaning akit, di na kayo pinagsawsawan, pinungungtan, binugbugkawan, inauawagan ni tigkaga, kadagago, turpe, ni mamang mo. Mabaling ko yung panakkel. Jack Pulos, napuutan nga, binugkawan na kami ni mama. No pa'y, sa aming apod na. What? Kahit mo sa stepmother mo lang? Agsyoman. Nabalo ni Papa. Manulang tawan ko idi matay di mama. Maladaga pa lang idi ni Hilda. Kalpasan di makatawan, sipod na tayo di mamang ko. Malagip ko eh. Nangasawa nga dagos ni Papa. Is this stepmother mita? Kahit, isa ta nang badakal ka na kami. Stepmother? Nagbalingan dungo ka na kayo? Abay na sa lusod mo tigas na. Saan ko kami ng malipatan, ti? Palang trato kanyak ni Mama Diobing. Sala nagbalinan nga na siya at kanyak, hindi ta nagtrabaho ako. Gabuta, ada nga tamot yung bukot kong trabaho. Saan siguro nga paniniruman ka siya, panangisuro na kayo ka. Kadapay, kahit insuro na kayo, ti-agsumong kayo nga saan, dependent style. Jak mamati. Ano saan mo pa dyan? Jak mamati nga kasi dyan style ti stepmother mo. Diyaga mo manong name noan niya tiriknak, noan niya ti adda ti panunot ko. Maintrigaat. Naimula kami ni ti panunot ko manong name ti saan nga siya at parang tratar ti inak kaniya. Naman pa iti sa baling nga bangir, adamat ko na ada nga pagsayatan na, ni maapay nga kasdiyay. Kanya-kanya nga da yung style. Katsyak, anyan tumat ti style ko into na ganaka. Manong nemi, gamot ipatpatag ko ni Dante, kan pa-check ni patpatagnat. Sa maysa, kanagupan kadagi na nagaram kanyak manong nemi, isot kasi singpetan. Awang pulos ti madingan bisyo na. Napakumba mga agsasao. Naging ka manong nemi nga niyam amuna kon iti pamilya na. Wen, imuna ti amana. Pa, tiagbaling nga manugang iyo. Hay, maragsakan na ka makamamuking ka, iha. Maragsakan na makamamukan na kayo, sir. Yan tayo, no, takay nagkatulungan yan, papakon naman nataan.
papa. Ada tamat ni Hilda, tagbalin to nga ipag mo. Anak, tagbalin to nga ipag mo. Ay, ate, parang sa akin ako, nay. Gusto niya magbaga ni kuya. Napintas ka. Oris ka, napintas ka, met. Ni mamangyo, Dante. Napanag-market. Gusto kami nga daw pa nag-market na. Kuya, nanda na akong makaluto. Kada dyan, yung market ni mama. Kaya, ada ginatang ng naluton. Sutot na yun si data yun. Naging gadimtengen manon name ti mamangda. Nga ko na kanya ni Dante, ni stepmother da. Napintas. Maka-intriga ti pintas naman. No? Ito yung mamunak ba ni Dante? Ma, hindi dadagbalin to naman no kang yun. Ay anak, maragsakan kang unay nga makamamukeng ka. Kinuna naman nun name kita, inarakop na. Tsak mariro anong name. Tinaksapi inarakop ni mama, tipod nung ina. No di kat siyak edito mararakop kang kuhanan tapnulaing nga mariknak kumamati talaga nga us-usto nga pudno nga pamatig kentong mo ti may sangina. Maka-intriga man ang nemi. Inarakop na ngamdya ka mo no ape nga sangkong binalas na arakop na. Ala, ang kagbabain. Saan ka din nga bagakang ka ni Dante nga aman, tita, mamakunam. Daisy, anak. Hilda, tinagan ti. Burdek yun, ma'am. Ay, dahil ni Burdek mo ti Daisy. So nga, tinakita ka ng surat nito. Hilda, nakaidasar ka, anak, ha? Umay kang tulungan, tama, mangal daw tayo. Manong nemi kalpasan nga indauluan ti papa ni Dante ti ababa kararag. Niket, dirugyamin ti mangan. Lablabayan. Ti stepmother da. Ni Hilda. Lablabayan nyo ti anak yo. Orek at balasangin. Anarwama kamin. Ngamin mama. No, damatin sa nga ili agad. Siyaklatan. Ore pa kat siyak. Labayan ak palang no ka ni mama. Nairwam kami ni Suna. Sa amin ba't nga palubos na duma? Takamilat na kunak mo, ha? Mga tayo. Pilato mo, ha? Ka-intriga manong nemi. Numanang kita tagsyuman kini Dante. Plastic ka din ito garagsak na. Ape nga, dinungdungo na gitahan na nga pudno nga anak. Uno kung kuha na nga talang ni Dante. Kaslajak na rin na tidungo ni mama kanya. Kaslajak pa napuutan nga kinasarita na aktris siya at kadagito lang nga adang trabaho. Maka-intriga. Nasurukan nga makatawan ti relasyon mi kani Dante idi umaydan mga asawa. Will you marry me? Hala. Will you marry me kung naman katadan di ti parents mo, ti partido? Gumanatak namin eh. Gumanatan da pa pagin ni mamang kamandan ti apo ko. Nag-asim ta, 5 years nga itong trabaho. Huwag na pa yung harot maramid ko. O, abalayan. Abalayanin ti awag da papagin ni mama kas tamatindig da ganak ni Dante. Manong name. Natulag nga ron ti kalaysa, nagplano ka ng leing kini Dante, manong name. Inaramid min di kitinaskan nga maaramid nga may sagana kat 1 week. Before ti kalaysa amin, nagbakasyon kami. Hindi kasarita nak ni mama manong name. Nida, mama, ano ti nadlo mo ka na kiti pakaikamangam? Naka-intriga, ma. Ano naka-intriga? Di ka na mong mama ni Dante kat stepmother lang? Oh.
Yung kasla sana ka mamati, nagbaling ka nga dungo. Nakadungdungo. Di mo sawan, hana pinagtrabaho, di kiti agkabsat, idi ubing da. Di nabat imbaga ti kasi jay. Ang moment ni Hilda ti agluto. Gabot tayo sut nagluto, di na pangkam sa jay, kaya naimas mo Kat ni Dante, siguro, adumat ka ang muna nga trabaho. Kahit aping nga rin naka-intriga. Saan gaya nga nagbalingan na dungo kanyak, mama? Awan ti sa balay ang mga kuy din, bukaw, gaga, turpe. Di ba? Balasa nga pa din. Kadagito lang saan ko mga kadakay ti gaga ken turpe. Kadagito lang mga tinapigsa ng buses yun. Anak, kanya-kanya siguro ti style. Saan mo nga nagdaksan tinaramid ko? Di ka matrirang-ranggasan unay. Nagsakit na kiti kudot yun, di mama? Nagsakit palang pungot yun o kakanyak. Di panang sipat yun kanyak. Naimula ka din ata di panunot mo. Anak, nulawaam tag sao, o nulawaam tag panunot. Kas kurak manin ken ka, di kita papahalam idi nga kataeb mo, ano itat nagbanaganda. Anak, nagpainaakin ka. Alam na lang, libatan tayo. Huwag ganyan, kahit kung mga saludsutin ka, pag yanan yun to, into no, makapag-asawa kayo kinidante. Nadangarot tayo dati panood ko mga, baka, siyempre, isot lalaki, yawid na kibalay da. Alang nga ba't nga isot umay dito eh. Nalawlawad yung balay da, mama. Kasanon no, saan kaya ang kasurutan nagkatugangan? Nasingpatiso na, mama. Agkasurutan ka itong ata. Isungad nga nasingpet, sa anak to siguro makangag itibugkaw kang kuhana. Akas tinang nangig ko idi, kada kayo. Iso ti panagkunak, mama. Agkasurutan kami kada jay stepmother ni Dante. Dimtang nga rod manong nemi ti kalay sami. Okay na ornos manong nemi kas plano. Katkas, itinamnamak siyempre. Iyawid na ni Dante ti Balayda. Nga ti kwarto na, katagbalin ng kwarto mo. Kas nagtulagan mi manong nemi, ingam to agsapol, iti mabalim mi nga, pangkitaan, ti pintas nga, pangidistuam mi ti balay mi. Dati plano mi manong nemi, kata, lumabaling ko makit, adda kami ti na presko, na ulimek na lugar. Tapos nalikas na kita, adad ka na pimpintas. Hanggang laki di mapan, iti na silsila. Ngayon di kita asid kang nga alis to, mapan di kita rebelde. At akas lakayat ko manong naming ang Palawan tiya. Crowded din sa syudad. Kahit ko ti mapan iti napimpintas nga lugar. Akas lakang kanayon na agbakasyon no agawid. Dahil dati plano mi manong naming. Kat siyempre, ididimteng ti muna nga rabiimi, impaay ko ken kuhan at kinapirken ko. Tayo so nga rod, ti muna ken maudi nga lalaki di biyak ko. Akas met ken kuhan na kaniyak. Pawang ka naman sa bali, nga nagbaling nga girlfriend na no, di si siyak lang ti inayat na kinayatan nanto tegnan na yun. Narignag dahi ta manong nami kadagiti irut ti arakop ni Dante. Narignag dahi ta kadagiti para ti agek ken aprus na. Nga binalis kumad na kita nga rako paprus ka nagkik. Balen-bales manong nemi. Ayat kinayat. Nga iso, iti bang pangpatayog kada kami. Kaslasami akayat ti mabanog manong. Kaslasami akayat ni sardin. Kalpasan nga napadasan mi kastoy gayam. Kastoy gayam nga tipon ti ayat kinayat. Ti panagmaymay si dabagi kenrik na.
Dito'y kami nga agrubuat nga mapanobisina, dito'y kami manunaming agawit kalbasan ti opisina. Di na pinagtrabaho, ti katuga nga kang babae manunaming. Tanong kasta nga tubulong, kaya saan na anak? Saan na nakamlatan? Sigurado ka mama? Uy. Ang mga med na masasaw ka na kiti karoba. Ano ka masasaw nga ibagbagam iya? Eh nga siya nga manugang nyo kata, adya ka mo ti tumulong. Sana nga, agibagbaga ti sangong susto. Kaya na hangkong nga ugali ti, mapanit ti karoba nga mangibagbaga no anyot mapaspasamag iti uneg ti balay ko. Saan kayo nga chismusa? Diyan ka mo dito nga sa anak. Yan kasla, maintriga aklat ta manong nini. Uray ni Hilda, ti ipag ko. No kasta nga, agdalusak kumamat kat, ate, saklatan. Saan ka di nga rumay nga siya kumat, tumulong nga? Adamat ante, ate, kabailak met. Iti unag silad mi nga rod kinimanong mo. Akit, dahil tamatin akit, nakay matin, si kamatin hatit yung dalus. Alangan, doon na siya pailaing mo ni mama. Maka-intriga manong nemi. Nung mabaling ka ditak pailos pagtrabahuan. Bakasyon manong nemi, imbaga iti katugangan. Mama, ay, anak, siya tagluto ha. Ay, saan lang tan, aman. Siyak tagluto. Unang yung anak, siyak tagluto, mama. Ha? Handak ka din nga pagbalin nga seniority dito ya. Kasla parang kaslaon amok. Sama ta kasta anak ti pangbilangan mi. Aman. Kasla pagbalin ndak nga awan ama muna nga awan tin susurti inak kanya. Amok matami nga trabaho kat. Sige. Nisot ko na, di siya tagluto. Diyak napupuutan manong naming ngimato ti busis ko. Tamasuruna ko ni. May intriga ako ni. Ngayon, saan ko ba't nga nauray manong naming ti katugangak ng babae nga bimalas nga pimigsa ko matitimat na. Talagang nga takas na rin nga mapakbakat. Di na mo tagungat. Baka man, bayan man. Mama! Anak. Diyak masarakan na kita kahit ko sarakan ito. Ricardo? Nat masapul mo. Adto ti Ricardo, adabet sineta. O, neta. Pamienta, no masapul mo, neta. Nagwara mo ti balayo. Ba't anak? Alang saan? Baka sa bali lang ti pa naka-urnos di balayo sa bali mo titoy. Wala, talaga nga sa bali. Di ka na, nakadugdugyot kayo. Itapa lang, nangig ko na nga word Tidugyot? Di mo tidugyot? Awang met, ti makunak nga. Alat nang dugyot ka di? Narukit! Amat ti kunak Kang na yung daldalosan na ito yung paglutuan. Basta dugyot kayo. Hanggang nga dugyot. Diyan ka mo nga balikas ti dugyot. Ay, nagling ka kay draging kukunaya. Nangeg manong name ni Hilda, tikas jay nga dialogue mi tagsyuman kang kuana. Imas deg. Manang? Ada ka di problema? Awan, apay? Adan sa problema. Awan pa problema? Apay na yabang kaya? Hanggang masasadig mo saan kakaiban? Biyangot ka? Sige nga manang. Sintirak man manon name no sa dinut pagpatinggaan ti kinaanos di gito. May intriga kami ni. Saan ganing ako nanda nga? Saan ko mga kasurutan, katugang, kinmanugak? So nga mga arami dakti. Di makaluto ako manong name. Lawa kayo! May damit na. Awan iridi manong name nga nairana. Ti papa ni Dante ken ni Dante. Tada na pananda.
Kumamatak kumaidin manunumi ang kutsarak la kumaidin mga subok agur ka anak. Sabi, iparit mo ka mga anak. Agkararak tayo pa muna. Kararag style. Ang kakating agkararak ti balayo. Hanggang pa kagaganda ng mga anak. No, kahit muntimangan, mga kamlatan. Pagyamanan ti kinapod Jones, ti naitad nga taraon. Iso nga, mabit lang anak, ti ka kumanat. Aba ba lang kararag? Iso na lang ti nagkararag manong. Binuybuya kita. O na, mabalinan? Mabalinan. Edi, agumungak manong nemi kunakanyak ni Hilda. Manang siyakon. Siyakon! Siyakon. Tumulong ak manang. Saan ka nga tumulong sa klatan? Ala, sige. I mean, rantag manong nemi nga. Intupak. Impigsat pa nang idisok karag di plato. Iyaw-awak lang ang damang buong manong. Kalpasan ti pan na nga, nagpupuka kiti kwarto mi kinitante. Di sumangpet ti asawak. Oh, kumusta? Okay. Mululawak eh. Mululawak ka? Baka ginaw kan? Siguro. Ingka to pag-check up ng bigat, sweetheart, ha? Dahil ito yung tinabag ko ni Uray. Timandan ti anak. Pinimalpas kami ng mga rabi manon nemi. Nagitilatan na gina. Itinakamo. Bagyo matin na. Siyak daw ko na. Nagpupukaklatan di silad mi. E di na umuray kong ti asawa kasi murik ti silad mi manong. Nagidan. Imarakop. Nagsibugta. Awang ka rin pulpulong ka? Tagsyumang ka? Kanti akabsat mo? Impulungan niya. Baka da impulong takan ka. Awan, handa yung bagbaga. Noon at napasamang tel daw. Ay, ama, nangim kunak kadakwadang aginaw ka. Ano niya? Kasunod pa naging magada? Ni mama. Nasa lutsod ng tuman. Kaya di asawam, no apeng kasjay. Nga, napungtot, iti aldaw. Gabot na yung bagamot nga, molulaw ka. Sagbay dahi ta, yung baga kadagos ka nakwada nga, aginaw ka. Kunadamat. Mamati ka man ka ginawak. Baka aginaw ka ng peso. Kaano lang na nagreglaak, di lang lawas na. Abang organ naputot ka. May intriga ka nga rin di. Kasta ka talaga ito kinasimpet, nagsyumang kang ka, katikabsat mo? Ano namin na kahit mo mapasamak? Apain da ka? Ura nga tanong, sulukay kung timatadag, talaga nga, handa pa lang nga umingar, mo tumangsit. Hamba na kasta. Baka iintriga, biyagyo. Dalaga kastoy kayo? Nga nga ori bugbugkawan da kayo, nga di kayo pala bumugkaw man. Kasi lang kumakin ka, bugbugkawan ka. Tao maturumbin ko mga pangbugkawan kanya, kani. Maturok ta. Di naman nagsibugaya. Sumati ko nakin ka. Di ka mabandog nagpungtot ka? Aman. Kahit mo nga rin makaalak at sakit mo, mag-high blood ka. Makapupungtot nga rin kasi mo pasamak eh. Aginaw kan sa talaga. Ngayon maginawak man wano saan manong naming em talaga nga. Nagbalinak, nagpungtot, iti panakidenak, iti pamilya at asawak manong naming. No kasta nga bakasyon manong naming kat makita katutwara. Ay! Abay nakatutwara, di kami nagdalos! Pumas nagtumutentag siyuman kinit Dante. Anak, adalay nung brak dedi ko, isong hanjak penasangon. Sus! Kaslas, jak makaangas to kasto nga nakatutwara-wara. Urno sa kun. Pasensya ka. Siguro ka nagbulbuling lang kayo. Jak penapadasan tinagmuling-ling, anak. Alam mo, karot ka parayo. Alam mo, param garutin. Alam mo.
Jaklat na mauray nga tumangsit ka tugang man. Ano nga tanong si Patek? Tiladdat po pupung tutak manong name pambarak pangbugkawan ti katugang nga kababae. Kat nung asta nga mangeg ni Hilda. Manang, abay, ano ibagam? Awawagan ka ya? Manang, saan kumamatakas na ti panang bugkaw mo kini mama? Kada ko magbibiyang mo? Nukas na kahit ko paragsao? Manang, nakaululimat kam dito eh. Awan tiya, agbugbugaw. Ngayon itatadakan, si kamat ang tagbugkaw. Kaya so, style ko pa, style mo? Nareklamo? Mabaling ka din nga, hanggang agbugbugaw. Mabaling mo mat nga, ibagat ti kayat mo, saan nga binubugkaw. Isungar ti kayat ko! Kayat mo, agpin na nga ta. Aginaw ka eh. Saan nag-aginaw? Kaya aginawak man, uno saan? Makasto, panagsaok. Nagreklamo ka. Alala, no style mo manang, ako mabalin mi. Jaklat na mauray nga. Kumarit mit natin nga babae, ipag ko. Di oray ko makitumangsi, kahit nga natay, ibaga na ko di kamkamang ka lang, kasto ka. Wala na ko jaklat mauray. Talaga maka-intriga. Naging gama nun naming na dimting dirabi kinasarita na ni Dante. Sweetheart. Ada reklamo di kiti gina? Di kamsat mo kaya nagsyumang ka? Pati siya, kasta para sa onggan niya. So, style ko eh. Hambot ako sta? Kastuyak. Mabalik ka din ipagpakasyakan ka. Nasaan ko makasiti parang tartar mo kay mama? Kastamat yung giniading ko. Isot kayat ko, apay. Baka mapunuan ni Papa. Ni Papang mo mapunuan? Kita ramidan na. Papanawan na rin ito eh. Eh di wow. Papananta ka ron. Mapanta. Iti balay. Nga naruam iti bugbukaw. Please. Nagpagpakasyakan ka, honey. Sami pa'y binugkawan ni Mama. Gabutao met, timadi nga ramid na. Dinungdungo na kami. Dahil ang arte na ka-intriga eh. Saan yung pudno nga ina, idin to ta dinungdungo na kayo. Idin to ta pudno nga ina. Kasta una ti panang bugbugkaw na kanya kanang torpe, laglag. Kudot dito, lapigos dito, pungot dito, idubi nga. Nakasantumit ti palakam mo, tagbaling anak ta. Abi nga, di mo tuladen, pinapintas. Saan ka ati madito tuladen? Please. Kung kas pagarigat, di mo may kaddatang mong galim. Saan nga baling ang puhan nato dito eh? Doon ka nung ngayon panagbalay ta? O matpiti ibagam nga pag-indiswan ti balay ta. Maturog na, no? Sige. Ngayon please, ha? Jack doon kahit nga mga itanyaman nga ipulong da mama, kiniating ko. Kahit no saan ko maliglikan tagpungtot, ako mabaling ko. Nukas damang kas pagalikan, irabot mo di kita arwatan ta. Gapta, napimpintas no pumanaw ta nito. Naulit pa'y na minsan, namin dua, namin tlo, manong naming, nga talaga nga makapungtutak. So nga naliklikan manong naming nga binugkawan di kiti dua. Di agsyuman, kini Dante, kanti ipag ko manong naming. Yung sandala tatin masi. Nakaka-intriga nga ron. Aging ka nagpagdesisyonin ni Dante. Pumanaw tan dito eh.
Iturok mo kung papanahon na ka? Siyak din ang desisyonin. Ipanaw ka dito eh. Yan tangagit. Dadani ka mati nag-leave. Maternity leave. Nagsublitan iti sidong nagdinagandakan ka. Tawang kasbet lang iti pudno inam. Agamang tratarkan ka. Manggamulukan ka ito no. Agpasngay kaya nagtagip ka. Ngem, awanin tingin. Nakapagdesisyon ako. Abay, didak kayatin dagiti duwa? Ti stepmother mo, kan ti akabsat mo? Siyak ti saan ka mga yat itiramidam. Siyak magkarot kayat. Nga siyak to. E ti makaimata nga mismo. Siyak pa nga nga naimatangan eh. No may matangak lang siguro, baka siyak tagpungtot. Baka pariknahan ka. Ha? Dangranak tong painak? Isungarod nga dahit at liklik-likak. Sungo pumanaw tan ditoy. Irobot mo hindi kita rawatan ta. Nakasarita ka unti pangiluganan ta, tasang umaniti kotse. Pakamok nga rin sa dibalay. Sige. Pakamok amita. Tinawagak ni Mama Maron na imi. Hanyat ako naman anak. Diakon maanusan na ganito eh. So, umakam dita. Nagaroon na mama, oh. Dakilan tiyan po kuyo. Akit, una. Anang harod, dati may sagana. Naoronas pala dati kwarto. Akit, daldalosan. Ni ading mga desi. Kumusta kayo ni Jojo? Akit, adamutin trabaho na. Baka sumarunong tumatang mga asawa. Alala. Nusot ko na kayo umay ka dito, eh. Dito ka nga ganak. Tatno di ka sakit ta. Siyak man lang ta. Mang tagi ti anak mo. Shh. Sige mama. Eri pumanaw kami manong nemi. Di ka kadik pakada-kadakwada. Kami pa lang. Anamin di kaguram kadakwada. Awa, naon kaguram kadakwada. Abi nga kasas parang tratar mo kadakwada. Kabig sampel agi na Muhammad o agi nawak manuno saan? Noon kayat ko. Di kagpakada? Mama, ibag, inakon. Alakit alawan anak ko, akit sumarsarong kar kay tumadlad to, wano takam sumarong kar, nang naruna ito no, ipas ngay mo ti apo ko mi. Kunay diso. Basta talaga atit panaguni yo. Di yung amon pulos tagungat. Narigat nga, baklahin ti agungat. Muna di amo agungat. Di amo bumukaw. Ang mga tamit. No malipitak siguro, amok met. Nakurang nga ro da. Sige, kamin. Nakarodan. Manong nemi, iti panagyan mi dito balay. Siyempre, naramid ko mat tikas tinaramid ko si Dirang Kapuak. Ti makadakas manong nemi. Tumangsit ni mama. Mama! Abay, hawanan ka timbag anakim. Anak ko matuutag ko kata kayo. Natangsit ka itan, tandabukod mga pagsapulan. Saan ko malipatan tinaramid yung kanya kini? Gaga. Hanya, pagsawad pala tagkagaitat at daan ako doon sa offer ko man. Uy, nagloko kan, masikog kaloko, hanggang makipin nga takasta. Agan anawan tumutin man ang name ni Daisy. Mama, ate, anya kayo? Sakala kala asukin pusa. Teta inam Tumangsit ka din. Anak mabaling at asitan-tan. Gapot ang tabukod ko mamilyan. Gaga. Gaga ko na naman. Malang gusto man. Manipot pala at aging gana ito. Gaga ko layo pala kaya. Gapot ang gaga ka. Nakasay-say at ipakpakita na gitina kay kamangam loko. Bugbog ka wamida. Amuyo? Amok. Yung mag-aamin ni Tante. Itasak tibog kawam. Padasim loko.
Hore bakit ako? Napigpigsa pa lang misigaw. Mauuray mo ni papang mo, ha? Sinalangad na ngagpaiso ni Papa Manong Nemi. Nakastamat lat ugalin. Pumano ka rito, eh? Mas dawak no apay nga kastoy ka. E din to ta, dinisiplina ka matiin namin di. Ano nga dinisiplina yung magbagayo, Papa? Hangga di? Panang disiplina kanya at panangungta kanya, panagbagat turpe ka nagaga? Gabo tagaga, ken turpe ka ganita. Doon kasi malang mapaspasamak, pumano ka dito, eh. Mamamanin mo ko, ma. Di agkasera kayo, di yung kahit nagsubli, hindi na kay kamanga mga nakasay sayat na. No, apay kita kastoy ka, ah. Siguro, Papa. Gabutin na rarami di mamakanya kay di. So nga kastuya. Yan saan kami madlapin manaw manon name takon kontrolo klang trick na. Ageng gangay pas ngay kon ti anak mi kini Dante ni Dante Junior manon name. Nakasla tsaka mong asikasuin. Oo. Anan. Tanya mo, ma. Akit, agsangsangit anak mo. Dakmat nga rod da. Dakmat nga rod da. Babaling nga pagsalutsudan, no? Apeng agsangsangit. Duwala ang tirason, no? Apeng agsangit, yubing. Umuna, mabisin. Umuna, adaan na yun. Tibanag ko nak, mabisin. Masulitak, mamang, padede. Ano ka kasulit mo? Abi nga, among di mo amo tratarin ti anak mo. Abi di kagbaling nga ina. Wala. Siya karoon din makasikaso. Nagbaling ka nga ina, di mo tagbaling nga ina. Kanda kayo nagbaling ka ina nga ina? Hoy, napintas ti pa ng tagibik kang kayo di. Tinagibag ka nang naroon ka sikat inauna. Apay nga rod nga idaadan nakam ko ket bugkaw dito. Panang disiplina kang ka. Disiplina. Nadisiplina na ka rod. Kanatang sitak mayat. Tumangsit ka itan, tatapag tagsit mo, loko. Nadlaw manon name ti asawak. Kiti saan ko ako napindas. Apa na nga si kaso ti anak ko. Sweetheart, di mo amo talaga. Ngunit di mo kayat nga susurwen. Tsaka mo nga talaga. Gabuta, tapa lang damo. Ano karit mo ita? Ni mamang mo, tagbaling na ina, ti anak ta. Gabutisot mga kaskaso. Kapilitan na kasta at siyempre. Ito no, mabaling kong ti sumarito yung pisina, di sumari kang tumanin. Di ni mama, ti mga kaskaso kang kuhana. Baka ni mamang to, itibigbigan ng ina. Ba't tikas na? Yan tangan, nagretiro mata ni mama. Early retirement, di so tigbali ng ngayaya ti anak ta. Nabiminas mo lang, nasikat mga si kaso kang kuhana. Nanaserbi ko matibarukong mo. Masusuro naman tin agbute, gatas latan ni bute. Kasta nga rod tinapasamak manong niya. Pinagsublihan ko nito pisina, kaslaawan anak ko, manon name. Sumang petak dito balay, manon name, orek sang sangit, anak ko. Ma! Sang sangit tuming! Wala kita masita na, orek kita andakan. Nagpagsuka na! Kasi kalatan na, di ka mo kadi kailo ti anak mo nga asakloten nga ubaan. Aginom tong nga bulan. Pasardagan nyo man! Adobo braek! Pasardagan nyo man, kurakit! Manong nemi ka malitan nga mapan pinasardeng ni mama. Gabot nagtultuloy manong nemi nga saang nga nasya at ti panakasarita kini mama kastamatan kini Daisy. Gabot na din Jojo manong nemi kat manong agawid tadayot na kay Distinwan. No makasta makita mangag ni papa manong nemi ti saang nga nasya at panakasaritak aramidak ti inak kan kastamatan ti kabsat ko. Nakiktutak manong nemi. Hindi bagana. Pumanaw kayo dito.
Kung babayin mo, utang mo na yung baganakin mga anak. Apit sa kasto ti klase mga anak, ha? Papa, paimantan niya ito ko na problema, yoya. Agad-reklamo da, desi ka ni mamang mo. Kasi sikat ari din ito nga balay. Mangibabayin ka. Kailam di asawam, di pa yung maununin, kapot keng ka. So, pwede babain. So, nga pumano kayo. Tsaka kaya nagtalian kayo dito nga balay. Nga ti klase mga anak. Nga ti klase mga ina. Tadi ka pakaina it anak mo. Diyak makakuti manong name ngem ti asawak tin mangirubrubat na gitarawatin mo. Ano kami ti kastoy nga klase ti kahit mga biyak. Dante, di mo orahin nga sak tagpungtot. Amom di kiti saan na nga mo tagpungtot ni isto tagpungtot. Kasla bulkan nga bumtak. Kakaase ko nagtaptupel. So, naglagam ka kuman. Pang-asim. Pamananda nga ro din. Nagsublita sa Dibalay. Anya? Itayan di kiti. Uwin. Tasadyay. Awan ti mo oro mga bugkaw. Ngem si ka lang ti bumugkaw. Ngem pag-asim. Tadi mo haramiden ti kasta. Ulitek. No ti saan nga maununi di na amo tagpungtot nisut makapungtot grabe. So nga ti mula haramiden deta. Nagkasara talayangan. Basta gawit ta sa Dibalay. Kabayatan deta. Mangsapol at kasera. Kabayatan nga. Malabang plano ti may parakdir nga balayta. Ngayon mamam. Kasi nadyak tayo kayat nga sumina tayo. Taapay. Gabot na di mo amot agbaling nga ina. Kasano na sumina ta? Asino ti mangbantay ka ni John? Di ba nga natadiyaya ta? No. Diyak kayat nga dumakil ti anak ko. Iti sa baling ina. No, daman sa baling nga ina nga mamulugatan ti anak ko. Awan ti sa baling nga pilyak mo saan nga ni mama. Ti stepmother ko. Awan nga ro tinaramidak manong nemi, tadidak ba't mabaling nga igawid, takiti naganak ken kapsat ko. Gapo nga ro ti kasya nga ugali. Nagawid kami nga ro manong nemi, ti sidong, takiti naganak ken kapsat ni Dante. Ay, welcome back, ha, anak. Natapo ko, biyo. Natapo ko. Maka-intriga nga talaga. Nagpintas ti panang welcome naman ang name ti anak ko. Nagpintas ti panang uba na nga isalan ng ipulikos. E din to ta. Saan ko pa kinita, una nakita nga astat inaramid ni mama keng kuana. Mas la mapilpilitan pagid ni mama, manong name nga mga ubak keng kuana no ko. Ay, nagwapo na ito. Iyapo ko kung, honey. Puputan na po ko to. Imalagay ni Lolo na. Imalamat lagi ni Dante, Ay, huwag ka mani, tumulong ka nga mga sarak karagit gargaret gamit na kiti anak tahalan. Grabe tumultulong ni Hilda. Nagluto daw pa kada kiti special nga putahe manong nemi apa nang welcome da kada kami. Oh, baka mailog ang kada anak mo, anak. Sige pa ma, hindi lang. Sa mga ubaen, sa mga laen. Tsak kabisado mama. Oh man. Isuro ka. Isuro ka, hanga naka-insuro ni nanang mo, nakasano ka. Ubaen, karagami, disong. Di naka-insuro. Isuro na kumamat mamangin. Baka jak kalakay kayat di maisuro talaga. Anak, awang kasken kamat lang na. Sige, mama. Batam. Kadam? Kat may ayatan ni Junior? Oo, medyo iyarak mo.
Amom, ti ina, kaslakang kanayon na kayat nga, isadag ti anak na, iti barukong na. Kaya kasta, medyo ilaylay mo ko siya eh. Panay-panagdag mo, or pay nagam ti ubing nga marikreknanan ti dungo ti ina na. Makagtang mama, anusam? Ang mga numaruam, alaagat mat pa 3 minutes nga, umubay ma. Dadya paot na, nga naisad ta, bagi na iti barukong mo, anak. Umanahin nga, may parikdam kang kuwana, nga talaga, ngay patpatik mo atong tungkulan ti anak. Sa mga pinagdede-di, namintuan sa laing, mama. Tapay, awan tubog na, ado. Ngamapin amin. Tsak kayat, di mo kinayat. Kat no agadin tumay ni June, kahit ko anak na, awangkas itagtaraon ti anak, iti barukong ti ina. Apay mo yun kita. Kat saan kamat nga nagkaanak. Apay namin awan anak yun. At ang diferensya. Iso nga nagpapausad nyo na kitagkabsat, nga nang ipakitaan ni dunguyo. Hana ka nagpapaos. Inaramid ko lang ito obligasyon ko. Apay nga, nagbaling ka nga na siya nga ina, kahit saan nyo nga anak, di kiti anak yo, di kiti siyuman nyo. Gabutan na siya kang tao, siguro. Apay nga saan ka kasi ni mamang ko. Kanya-kanya anak. Ni mamang mo, siguro, kaya mo na nga parang disiplina, iti may isang ubing kat bukaw, kudot, pungot. Angin, kadyamit laing. No saan ka kumang ipatpatigtiin namon, pinagtalo na ka kuman. Hanak ako kuman ng insuro, para kitirumbang nga, maamuam kan masusuro nga anak. Kat dadanti ka ni Hilda, mama, insuro yuda? Insuro kita. Iti nasayat nga wagas. Saan da nga timangsit kada kayo? Ape ko mga tangsitan dak, kat saan kumat nga tangsitan ida? Ape nga ni mama. Anak, kanya-kanyang patatari ti anak. Kasi jamat siguro, kahit na panagbalin ng ina, iso nga sika, sa mong iadayo ti bagim iti anak mo. Agbalin ka nga pudnong ina. Dati ina, saan nga gaputa, impas ngayon, kat maawagang kantina. No. Ituloy mo. Agpakiina ka, aging kasi bibiyag ka. Numampisan ko yung impas ngayon, dadante ka ni Hilda. Ngayon nagbalinak nga ina, anang tagibin ang patakil katakwada. Manong Naimi. No inarakop nakman idi tagsyuman kini Dante, Manong Naimi, ididamo kami ngagkita. Nakuha na kidi nga dinakpay narakop tipod nung nga ina. Nasangko idi nga binalas dahil ang harakop na Manong Naimi. Imsyak maidante imarakop ken kuana. Mama, nita anak. Kasla italang umarakop akti may isang ina. Tadi mo ka di inarakop ti inam? Matipambara ka mga rakop ken kuana. Tanong kasta nga, adagon daw yung agsarita kit binumbog ka umidlat ta. Kasta, malagip ko di damok ti manitoy, inarakop dak. Nga kasla umunapay lang nga panangarakop kanyak ti may isang ina. Ngayon saan kaya binalas. Ita, siya kung ti marakop kada kayo kat binalis yumat det nga rakop ko kada kayo. Nakasla ita lang nga mariknak nga dain nga mga rakop kanya. Anak, kastaman ti paregnam iti anak mo. Numabalin kat samong ipalubos nga da sa bali nga mga ala. Takukom nga ron. Kasla tay upang nga manok. Ang kanayon latang salsalag ni iban na rikitan anak na. Numabalin kat sa lukuban na idangag na nayon. Kas dati parang tatar mo, iti anak mo.
Tapno di kasta, kat di nakantupulos laksiden nga ina. Tapno di kasta, ayatin na kamay akas iti panangayat mo ken kuana. Mama, agamanak ka na kayo. Na kayo tinang silaw iti panunot ko. Sanga siya ni Apo Diyos. Gabuta mo nga linuktan, tapanunot mo ken tapuso para ti kinapod mo. So agyaman ka kinapo Diyos. Gabuta sinilawan nan ti panunot mo. Manipod mat idin manong nemi nagbalin akon nga ina iti anak ko. Iri amo na tagsaon manong nemi nakaragaragsakak no awagan na kiti mami. Sa umasadag kanyak umarakop ka lagi di sakak kadubo tumatan. Sa anak to bisbisituan, abisbisito ko ba? Mami, Mami, love you, Mami. Love you, anak. I love you more. Manong naming karik iti bagik nga tuladag to ti agsyuman ni Dante iti parang tartar karig iti anak. Panangisuro iti nasiyat awagas nga saan nga binubugkaw. Sa bagay manong nami, mawatak mo't kid din ni mama ti inak manong nami. Tayo di maragbasa na kon, andan trabaho manong nami. Sa anak mo't na binubugkawan. Nga magkabot na bumugkawak kan kuha na idi, bungalas, iso pinapanaw na kami. Nadaan kami matlag di kabukbukudan nga balay, kini Dante manong nami, nga nayasidig, iti family house da. Sudga po na manong nami, nga ti katugangak, nga agsyuman iti asawak, kahit iso ti katulungak manong nami, nga nang patakkel ng tartar na siya, kadag iti talo, nga nakmi kini Dante. Nadan asawa manong nami, di kiti kakabsat ko, tas tamat ng kini Daisy nga burudek, nga isuda iti kabalay da papake ni mama. Idento, tadamat ng asawa, manong nami, ni Hilda, nga kabsat ni Dante, nga isumat ti kadua, da mamake ni papa, anaganak kadakwada. Nag-aasadag kakaruwa kam lang manong. So napintas, tita, tratar, tunggal may sa kadakan. Tadadig di kundaway, Nida, anak, mama, dito kayo tumbalay nga mangan, inlakam da kayo. Kastamat tibagak no ka, ma, ibagayo ka na papakin eh. Dagitay agasawa ni ipag, kani nga abirat, dito na tumatan nga mangan, ka nagluto ak. Alas, sige daw may kamtumad din na mangan. Manong nemi, ubingak pay, edi saan nga na siya ti parang tatarti inak. Iso nga da edi na mula agurak ken kuan. Edin to tani intriga ak, edi maamuak nga agsyuman laeng, tiya awawagan ni Dante nga asawak. Edin to tanakadungdung mo, kinakasaysayat. Dito ti kapuna no apay manong nemi kasladyak kaya tagbalin edi nga nasyat ka ina. Imbaglagi din, saan ngayon tultuloy manong name niya po Diyos sa binabayan na. Babayan ti panangaramat na, iti agsyuman kinindante, anak kasay siya at nga ina. Nagbalinak matagan na siya at nga ina kada kita, nagkumanong name. Diyak ipalubos, nga naman yaman na-experience ko, napadasa kinubingat, diyak kayat, nga ipadas na ita kada kita anak ko. Tadyak kayat, itiya, saan na siya. Naragsak, natarinaay, tibinangon may pamilya, manong name, kinin daw dawat, may kiniapo Diyos nga sabi ko tagtultuloy kastoy, iti kinaragsak, kanitali ay iti pamilya mi. Agyaman naklaunay, iti anus mo nga nangibasa, manong name, kat sabi ko damat na ibati nga adal, liwliwa, kan pagsarmingan ti biyag, kadag iti amin nga tingweng. Tuwing nga nagyaman nga pagayam mo, Nida.